si Pilandok sa pulo ng pawikan. Muling isinalaysay ni Virgilio Almario, iginuhit e ni Cora Dandan Albano. Sawa na si Dato Osman sa lahat ng pagkain. Gusto niya ng naiibang pagkain para sa pagdiriwang ng bagong buwan. Ah, ang itlog ng pawikan. Nasambit niya at kumislap ang dalawang matakaw na mata. Gusto kong kumain ng itlog ng pawikan. Narinig ni Pilandok ang bagong pithaya na sakim at makapangyarihang si Dato Usman. Kailangan kong iligtas ang mga itlog. Tinawag niya ang kaibigan Lumba-Lumba dali-daling sumakay patungo sa malayong pulo ng pawikan. Dalawang pangkat ng piling mandirigma ang sumakay ng dalawang paraw upang tuptin ang utos ni Datu Usman. May dala silang tigsampung malaking basket na paglalagyan ng mga itlog ng pawikan. Nangako sila mag-uwi ng dalawang libong itlog. Pagdating sa pulo ng pawikan, nag-ipon si Pilandok ng mga batong hugis itlog at inilagay niya sa kubling pook. Pagkatapos, hinakot niya ang lahat ng itlog na matagpuan niya at itinago sa magkubat na bahagi ng isla. Kahit pagod na pagod, ayaw niya magpahinga sapagkat alam niyang darating anumang oras ang mga mandirigma ni Datu Usman. At lumitaw nga kinaumaagahan ang mga paraw. Ngunit bigla ring dumagsa sa paligid ng pampang ang malalaking daang-daang lumba-lumba. Hinarang nila ang mga paraw ni Dato Usman. Ayaw nilang padaungin ang mga mandirigma. Ngunit salbahe ang mga kawal ni Dato Usman. Sinibat nila at pinana ang mga lumba-lumba. Maraming nasugatan na malubha at napilitang umatras ang mga bayani. Lungkot na lungkot si Pilandok sa naging madugong pagtatanggol sa pulo ng kanyang mga kaibigan lumba-lumba. Nakadaong ang mga kawal ni Dato Usman. Napagod din sila at nagpapahinga. Nang ang nakabalat kayong si Pilandok. Mahinig kayo mga dayuhan sigaw ni Pilandok Magiging bato ang itlog kapag walang pahintulot Uulitin ko Magiging bato ang itlog kapag walang pahintulot Uulitin ko Magiging bato ang itlog kapag walang pahintulot Magiging bato ang itlog Nagtawanan ng mga kawal ni Dato Usman Sino ba matandang 'yun Baka baliw dahil sa labis na itlog. At nagsimula silang galugarin ang dalampasigan. Tuwang-tuwa sila na makatuklas ng unang pugad ng pawigan sa buhanginan. Maingat nilang inillegay ang mga itlog sa basket. Nang lumaon, naghihiwa-hiwalay sila. Sa pagkahanap dahil wala sila makitang ibang pugad Salamat sa mga naitago ni Pilandok Nag-iwan lamang sila ng mga bantay sa mga basket at lumakad ng malayo ang mga tagahanap Ano pat pagod na pagod ang mga kawal at hinabot sila ng dilim bago napuno ang mga basket Naisip nila magdiwang at uminom ng alak bago matulog para sa pag-uwi kinabukasan Nasa gitna sila ng pagdiriwan ng muling lumitaw si Pilandok. Makinig kayo, mga dayuhan. Sigaw ni Pilandok. Matutong magbilang. May bantay sa lakay. Nambuksan nga ang mga basket. Kulang ang laman. May nawawala mga itlog. Biglang may sumuntok sa isa sa mga bantay. Isa pa sa mga bantay ang tinaga. Nagkagulo. Hinakot ni Pilandok ang mga basket at pinalitan ng bato ang mga itlog. Matagal ang bakbakan at nahinto lamang ng marami sa mga kawal ang nasugatan. Kinaumagahan, matamlay na kinarga ng mga kawal ang mga basket sa kanilang paraw. Ni hindi nila napansin ang pagbigat ng basket. Inakala nila ng hina lamang sila dahil sa pagod at sa naganap na paglalaban. Sa harap ni Dato Usman, buong dangal na iniharap ang mga basket. Ngunit tulad ng dapat asahan, puro bato ang nalantad na laman ng basket. Bakit naging bato ang mga itlog ng pawigan? Kahit bantaan ng kamatayan, ayaw nang bumalik sa pulo ng mga mandirigma walang maihahandang itlog ng pawikan si Dato Usman kahit sa iba pang bagong buwan. Samantala, binalik ni Palandok ang mga itlog sa mga pugad na buhangin. Binantayan niya ang pulo ng upawikan. Nasa isip niya, baka pumalik ang mga kawal. Kailangan bantayan niya hanggang mapisa ang mga itlog at ligtas na gumapang ang mga munting pawigan daan-daan mula sa bawat pugad at tila't tinatawag ng kanilang ina patungo sa dagat. Si Pilandok sa pulo ng pawigan.